it's your girl Liezel and welcome back to my YouTube channel. So for today's video, I'm gonna be sharing with you guys how I do my brows. So without further ado, let's get started. So the first product that I will be using is the eyebrow soap from Sabon PH. Ayan, and kukuha lang ako ng paste mist from Lux Organics or minsan water lang yung ginagamit ko para matunaw yung brow soap. So, ayan, nag-spray lang ako ng konti. Hindi sobrang dami kasi pag sobrang dami, hindi maganda yung kinakalabasan kapag sobrang basa. So, kumuha lang ako ng maliit na spoolie and ibabrush ko lang yung hairs upward and sideward kung saan yung formation nila na gusto ko. So, yung brow product na gagamitin ko ngayon ay yung pomade ng Beauty Glaze and I'm in the shade 01. So, kukuha lang ako ng kaunti and yung excess niya ilalagay ko siya dun sa may takip. Isa-swipe ko siya magkabilaan. Ayan, kagaya ng ginagawa ko kasi mas nagiging defined and mas nagiging manipis yung tip ng brush. And ayan, i-fill in ko lang yung mga spaces. As in, yun lang yung ginagawa ko. Pini-fill in ko lang yung mga walang buhok kasi yun lang yung problema ng kilay ko. After ma-fill in yung brows, kumuha lang ako ng concealer and ginamit ko yung Fit Me Concealer in the shade 25 Medium. And kumuha lang ako ng maliit at manipis na eyeshadow brush. And ayan yung ginagamit ko para mas maging define yung brows. So, ayan. Para ma-blend yung concealer na yan, ginagamit ko lang yung ring finger ko para mas maganda yung itsura niya. And ayan, fill in onte and brush lang talaga ng brush. Syempre, same process din sa kabilang brows. So, ayan, fill in ko lang din yung mga spaces. And after nun, nilinisin ko siya using concealer. And okay na.